nandito na ako sa BPI Port Area, Myers Building. Tignan din ulit natin kung ano pa yung mga makikita dito. And it's good to see na mayroong, ayan, rainbow. Ayan, may rainbow dito. Mukhang hindi visible sa camera, pero may rainbow. Ayan, o. Kita ninyo, may rainbow dito. Ngayon lang nagkaroon ng rainbow. Ganda. Rainbow. Ayan, so wala, hindi masyadong visible, pero ang clear dito kapag sa ano to, personal. Pero ayan, rainbow. Domestic. Tignan ko kung ano to, Port Area Chapter. Ito mismo yung papunta ng Puerto. Port Area. BDOs, Port Area South Harbor. Daming mga kabataan. Ayan. So ito palang PPA Training Institute. Nakalagay dito, Regional Training Center for ano ito, DICEC and Sustainable Port Development. PPA Training Center. Sa Port Area branch talaga ito. Medyo umaambon-ambon dito, kaya pala kanina may nakita tayong rainbow. Ayan. Associated Workers Union, Philippine Transport and General Workers Organization. Ang dami rin mga kainan dito sa part na to. Catering. International Transport Workers Federation, Manila International Seafarer Center. Yan, mga seaman, maaaring maging interested kayo dito. Dito po ang Manila International Seafarers Center. May mga malalaking sasakyan na pumapasok dito dahil ang parte na to ay ang Marsec level ba nakalagay? ASEAN Terminals. So
siguro palagay ko bawal ang pumasok dito sa part na to. Ayan, mga dito. Sir, bawal pumasok dito, no? Hindi siya... Empleyado. Ano po yan, sir? Okay lang ba? Matanong ko lang. Oo. So, ano to, para saan po itong... Ano to? Sa empleyado, sir. Hindi, pero anong meron dyan sa loob? Port operation, sir. Barko na... Anong ginagawa nila dyan sa loob? Anong trabaho ganun meron? Maraming klaseng trabaho, sir. Nagdidiskara ka ng container. May operator, may mga all-purpose personnel. Okay. So saan yung mga sasakyan na yan galing pa sa kung saan? Or dito lang din sa Manila? Iba-iba ho. Okay. So anong pangalan nito mismo? Kumpanya Asian Terminal. Ay, okay. So ito po pala ang Asian Terminal. Makikita. Dito mismo papasok sa Roberto S. Oca Gate. Maraming gate yan, sir. Hindi lang ito. Mayroong gate 6, gate 1. Isa lang ito sa mga gates. Malaking kumpanya yan, yung sinasabi ninyo. Ayan. Sige sir, salamat. Salamat. Roberta S. Oca Gate. Madeded end na dito. Bawal nang pumasok hanggang dito lang. Balik tayo doon. Tignan natin kung ano pang meron doon. Kasi diba kanina may pinakita ako yung rainbow. Yung part na yon, yung kanta na yon. Gusto kong puntahan din natin. Yan yung Asian Workers Union kanina. Kasi ito yung mga kainan. Ayan, walking tour pa rin tayo. Brought to you by Ilocano Math TV. Dito nga ako sa bandara ito. So ang dumi dito. Parang walang nagme-maintain ng cleanliness niya. Maraming tao sa paligid talaga. Ito yung PPE training pinakita ko kanina. At ito yung sample ng mga sasakyan na pumapasok doon kanina sa pinakita ko na Roberto S. Oca na entrance. Pero ito yung port area, South Harbor. May mga nagbabasketball doon. Ito yung mga bata na ano na nakita natin. Pero dito tayo sa gilid para hindi tayo sigahin. Pwede mo tatlo yun. Yan yung port area PPI. Binakita ko na ito kanina sa inyo. At dito yung may nakita tayo na rainbow. At wala na yung rainbow. Yan. So susubukan natin na diretsuhin itong lugar na to. PCIC. Kung ano mang meron dito. Marami ng mga squatter. Asian Terminals Incorporated. PCIC.
Sa part na yan, madeded end siya. Pero pwedeng may lumiko. Hanggang dito na lang. Sige. Ilocano Mat TV. Thank you.